coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Tunay makamiss na yung papasko ng kanyaman ni papasyal Pampanga. Ang luto dang tatatak king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking. The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando,
tunay makamis din Ayan, kamusta kayo kabalen? Maya baugto po kaya kayungan. Oras na nanin kaya katamong pamitalamitan king amanong si Swan. Maya baugto kaya kayungan po. And of course, king ka na kaya katamong koyang. Masanting at ka na akong partner, Jody Bar. Maya baugto mo naman kaya ka. And syempre siguro, nako, may ngasdan, uling aliwan na ako, mumuna yung kakakit. Mag-intro, kaya katawang programa, uling at sunya po yat sing Malagun, Nano pong gagawan nyo kasalungsungan, karing kaya katawa pong talapanalbe? Magtuno ko po kanyan, mamangana ko po kanyan, malyari yung i-share kaya kami, kaya kayong ulam, kaya kayong kakayan, manwan kupin, Isto pa lang manahal kayong color orange, kalupad na rin kaya kaming tropilo, ni kulay lang orange. Makarano pala kaming epekto na nita, Kaya ako, ako maralas sa susulod color orange, color black. Mayayat ko, And karen pong mamangan, siyempre kabang kakabsi kayo kingatsan, kakabsi kayo naman kayong puso't isipan, kabang malbeho king kaya programa. Kabang deta pong nyari ng mengan, bakit ang eko po mainipan, makipagtaramitam ko po kaya kami, uling live na live kaya po, king kikatamong CLTV 36 digital channel, samantalang king kikatamong social media platforms. Live tamo naman po muna king kikatamong official CLTV 36 page, CLTV 36 official, at king kikatamong YouTube channel, CLTV 36 official mo naman. Nano ba ta, ibayin po kayo ring mga santing aming palyari, king kikatamong probinsya, nano pa ta ingamanong siswa ng pong kulturang Kawampangan, yan pong kikatamong gambulan ng pong pagmasabalan. Ngeni pong aldoning Miyerkules, kalabing metong na po ng bulan ng Setyembre, adwan libot adwan pulot apat, September 11, 2024. Yan, kabalani kayo pong gana-gana pong makatutok king kaya katamong Facebook Live, Malyari kayo po nga makyabe king kaya katamong kwentuhan, mag-comment kayo po, magpa-shoutout kayo po, uling makatutok kami po king kaya katamong Facebook Live, o reni na, rin kaya katamong pong talaga na mga avid viewers, tamo po, Yatching Natalia, o yan, makatutok, balang kayo sabyana, gusto ka nung dimdam na ako, boses, balo ng kumpleto kami, ikaming adwang, Jody Burr. Makanyan pa man, di kayo po, retang Jody Burr, retang ating anniversary scan, lawian mo na la. Ba, potang bagyaring kikatamong pabati, syempre, mumuna pa mo, mga banggit di ko, yung Raulan po at sing Lats. Wow! Miranda ning Sampaloc, Dolores, kahit di City of San Fernando, tinla pong tindahan kahit ang lugaldan, Kaya pong karelang pibale-bale. Kabukla ng tindahan, sinjanda na yung telebisyon, meto niya yung karelang channel, CLTV 36 siya mo yung karelang Alben, King pati ngapon. Happy viewing mo naman po sa main Velasquez, ning Mesulo, Arayat Pampanga, daily pong manalbe, kaya katamo yan, kene king nanu pata, kaya po ka rin kaya katamo tala panalbe, inunahanan ako pong at sinatalanan din, nung ating ko pong boring i-greet, i-shout out o pabati, at kung ating ko pong kapanamdaman king kaya katamong pisabyan, malyariye pong ikanayan king kaya katamong Facebook Live. At syempre, nino rin kaya katamong bida king Aldo ngayon ni una tano rin kaya katamong birthday celebrants. Ayan, mumunang igrita mo, happy birthday kang Adu Ramos. Ano kaya lagi ating Ado ne? Ang akaligwan kaya pero kaya Kota yan. Elia, Cousin-in-law kaya yan. Ngaus mi kaya talaga Adu. Eya Adorasyon. Pota si Norcade. Happy birthday po kayo. Sana po masayang birthday ko. Akakang background at Chuko King Viking. Sana all mag-enjoy ko po kayong birthday. Kaya kayong pamilya. Ang po parang siyempre kayong special loved ones. Enjoy your day. Wishing good health, dakal pang blessings. Happy birthday, Madam Adu Ramos. Happy birthday, Kang Miel Denise Maglangke. And sana ikanaganang birthday wishes mo matupad. And dakal ka sana akwang regalo ngening birthday mo. And syempre, sana maging masayang celebration together with your family and friends. Pasibayo,
Happy birthday, Miel Denise Maglangke. Happy birthday kang Rochelle Kahala. O, di ba? Halatang masayaya. King Wow. birthday na makasadyaning asbuk na king pamaglafang king kayang tao. Ngening birthday na. Pakapsimungan sana rin kang bisita. Ngening adoning kehang kebaitan. Ganagana sanang birthday wishes mo matupad. Basi bayo, happy birthday, Rochelle Kahala. Happy birthday, ne? Ken dati Wow. tamong kayabe at talapagobra, ken CLTV 36. Balo ko may ganyang producer tamo yan, ni Ishna Cruz Sablaya. Ish, happy birthday sa'yo. Ilang taon ka na, huwag kang mag-alala, mukha ka pa rin bata. Enjoy your day! At sana nabusog lahat ng bisita mo. Pero kung maisipan mong magpadala ng pizza pie, sabi ni Ray Bravo Jr., pwede daw yon basta may kasama ring panulak. God bless you more and ingatan sana kayo ng Panginoon. Ilayo kayo sa anumang kapahawakan. Again, happy birthday, Ishna Cruz Sablaya. O yan taulini pa mo ini, wala mo nakaltabong greetings Deta nga liwa, taglasala po tawa. Josh, ini, happy birthday kang Ja Pineda. Dati tayo naman kayabe yan, kinikang CLTV 36. Boss Ja, sana masayang birthday mo, And apakabsi mo kan sana rin kaya kang kakaluguran. And ganang-gana sanang birthday wishes mo matupad. Mabuhay ka hanggat gusto mo. God bless you, Boss Ja. Happy birthday kaya ka. Renga liwata mo kayong Jody Bar mag-birthday po. Tatala po isang bitla. Makanyan man ay nina po neren kaya katamo malbe talaga aldoldo alampat na alapong manalbe kaya katamo. Ikaw yung Joel Stephen Manalo. Ayan, malbe kaya katamo. Itita ditas dizon simbulan Jody Bar. Tinurbong manok with coleslaw kano. Ingkarelang ulam. Makanyan mo naman kang akong Dario Cunanan. Thank you po kaya kayong pamanalbe. Balo may kanyan tinurbong manok. Ano mong balo kayong tinurbong manok? O nanuya. Itang linuto mo kayong Turbo nanong house kanta. broiler. Turbo broiler. Oh. Pero ang ini balo mo bang in turbo broiler ang popayng air fryer pareho mo. So niluto dekeng fryer pero awsan ding tinurbong manok. Wow! Pero mangyari na namang tinurbong manok, uling ginamit lang turbo broiler. Pero ngayon pareho mo po yung turbo broiler. Itang paralan ng pamagluto, kalupan niya po ng air fryer. Minikwa kayong kahit na ako. Pota naman po ting ko pong puring i-share tungkol kay katamong question of the week. Patuloy yung katamong question of the week. Masantingay nano kaya sikreto darayng mami pikaniti keng katamong question of the week? Nanong gagawan mo bang mulok ing bayong piping malan ngening kauran? Nanong gagawan nyo? Pilang timbang daw kaya kayong kakana? Didinan yung aslam, paminta, bawang, kamates, saka yung isang kutsayang malan, bangantang mabangalon I-share na po kung anong gagawa nyo at basan tala po rin kaya katamong programa Angga Pota. Samantala saguli. Ika magbalita, bayo ka magbalita. Nanoy Shout out ko po rin kapatid ng koyang Joel Stephen Manalo na malbe po kanu keng Canada. Wow! Hello po ka ring Manalo family. Makanyan mo na po kang happy birthday kanu kang Shala Rosalie Simbulan Mendoza kaya Anang beya ka rin Suprio. greetings sa mo yan. Syempre kami briefing. Alikupin may briefing. Kami briefing. Excited Excited ko yung Suprio. Bala ko yung Suprio, akalingwan tayo. Tayo kalingwan, panayin niya po tayo. Samantala, oras na po rin mga palyari kaya katamong probinsya. Oras na po rin kaya katamong balitang balen. Balita, kaya tilabot Kapampangan. Jody Bar. Jody Bar ing Meki Obrang Ningaldo. Bali po mag-break ko kayo pa mo masang balita. Nga po ka, Jody Bar. Jody Bar, ika pa ang mag-obra.
talagang ding mga sakit, ne? Talagang kanako mo bida po ngeni ing sari buhay o ing amanwan na biodiversity kini po king rehiyon king syempre gamit po ing sining o ing arts, ne? Bibuklat niya po kasi ngeni king publiko ing art mural kaya pong Clark Museum. Kaya po yan syempre kaya king kakataang probinsya. Titulado pong Love Inspired the Philippines, a canvas of biodiversity. Nung ka rin po pag maranggol dala po Kenny ring flora ang pong fauna na ning Central Luzon. Tapos po Kenny rin pong litrato labarene o na gawa lang sining ne den pong pawikan bat po kay Murong Bataan, Mole Cricket o Camaroning Pampanga, acacia trees in Kapampangan. Acacia. Ako po po rin crows. Naning uwak. Pero atin yung Kapampangan ng uwak, ne? At mamayakit po kay Clark. Ang po pa siyempre rin ito community kaya pong mga pinatubok ng Zambales. Ang po pong rin pong waterfalls naning Aurora na talaga naman pong piyapakit ng masalese rin miyaliwang artist na ning Placid Studio. Kaya biya po ka rin pong memokulat na ning mural DOT Assistant Secretary Gisela Marie Quisumbing, CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Vanadera, Department of Tourism o DOT Region 3 Director Dr. Richard Dinos, Capas Mayor Roselier Rodriguez, Bamban Acting Municipal Mayor Eranio Timbang, ang Popoy Angeles City Executive Assistant Rafi Angeles. Kaya be po yung mural activation na Love the Philippines campaign ng DOT Philippines. Nung ka rin pong kampanya ngayon yung pong balak na mayakit king yato talaga namang mayaman ang kulturang Pilipino. Masanting mo rin akita na Jody Byrne. At least mas I appreciate tamo na nung atin keng Central Luzon na very colorful talaga. And kasanting talaga yung malalyari kaya katamong huling manibayo la rin set tamo na. Talaga namang turo ka rin. Ako magbalita, ako pang magkomento, at yung pang makanta. Pero bala mo at yung malago, nino rin bisita tamo. Hindi naman expected tamang bisita. Ay, hello po kang Koyang Bolay, Aching Bolay Dizon, Manalveya po kang kaya katamong programa. Balo yo ka balene, maralas po daramdaman yung sasabyan mi kaya ng CLTV. Lakwas na itang kaya katamong resident historian, Lolo Ray, tamo po ne. And of course, akakit yo po retang balita tamo, Aldo Done. Pero etala po balo tala man nalagyo, pero etala pa po siguro. Dakal po karela, ing etamo pa ikit. Nino po kaya rin, ing tao nga rin, keng gulot na rin nga ning lenti na ning CLTV 36. Ila po rin kaya katamong kaya beking pa magbalik ning nanupata. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga, Pampanga I'm coming home. Salubungan tayang marat na ing masalang Aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen. Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Anyang markal pa farmlands kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang pong kanan. Kanita, sobra la karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa,
in Camaro o mole crickets. Kareng Kapampangan considered ang delicacy. Dakala patse kauran ang pumabasahing gabon king August, September. Kaya ti Pampanga at ipapingbalay na mag-celebrate Camaro Festival ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakon mo na ba yung Camaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong muing sapin mo. Kanyaman! Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-grill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo ring dapat gawan, bayo iya datangin bagyo king kay kayong lugal. Kareng Ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng Manasan, ikabit la rin kay kayong bangkaking ligtas sa lugal at alina ko dapat dalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parte ng yero. Pader ang pumiyayaliwa ang parte ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rigel King Bagyo. Pakibalual na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Kani ring paganakaning CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita aking balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Makabalen. Anyang Markalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang pong kanan. Kanita, sobra la karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang pong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in Camaro o mole crickets. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking ng palit, Diyos Orogo, Eko Apamali. Ring mga ragu. At magbalik po yung kaya kayong programang nanupatatag, lusta na laring kaya katamong greetings, happy birthday, andalupal, toy na la. O yan,
Happy birthday kang Counselor Rosalie Simbulan Mendoza na ning City of San Fernando. And taglus-taglus po yung kaya kayong pamanyuyo, kaya katamang balen, yung pamagsilbi, kareng Fernandino. Then po sanang proyekto yu para king balen, detang kaya kayong ordinances and resolutions, di kaya kareng kayanakan, kaya baynan. Malaos naman po sana. And syempre, gana-gana po sanang birthday wishes yu matupad. Pakabsiyo nga sana rin bisita yun. Siyempre, marakalya bisita kanya ni Konsehala. Enjoy your day. Wishing you good health. Bakit ang taglus-taglus yung pamagsilbi. Ang pong ilawat na ko po sana ni nga pong Ginoo, ang pong kayong pamilya, king nanumang kasasagkulan, king biye. Pasibayo, happy birthday, Counselor Rosalie Simbulan Mendoza. Happy birthday, Koyang Ferds, Ferdinand David. Koyang Ferds ha, ikit ko may nga na kayo ketang manyaman na restaurant, kaya bay apong poning in Ate May. Sana masayang birthday mo together with your family, ne? Mabsingan sana, king kekang tao, pero siyempre dalangan ko na eganagan ang wish mo, malawos ngan, matupad ngan, para king kekang birthday. Dakal ka sana, akwang regalo, maging masaya sana, king kekang birthday, happy, ne? Good vibes, together with your family and friends. Ingat lagi, God bless kaya ka, and kekang pamilya. Pasibayo, happy birthday, Koyang Ferds, Ferdinand David. O ngayon naman, bukod king happy birthday, ne? Congratulations kang Lianza Marie Kalma Baking, ne? At suya king Canada kasalukuyan. At mi pasarya king NCLEX RN. Congratulations kay ka Lianza, ne? Anyang may Kuya Pilipinas, anak ya pang yan nilawan yun naman, lupa ning modelo ing kanakong paunakan. And taglus-taglus sanang marapat, ding eganagan ng pangarap mo king biye, ding eganagan ng dreams mo for your family. And syempre, eganagan na sanang masanting nga regalo, ibeda kaya ka, balo kong pepalwal daning iPhone 16. Lian, happy birthday kaya ka. Masaya sana yung birthday mo, mabsingan sana. Rin kaya kang kakaluguran king kaya kang birthday. And syempre, may all your birthday wishes again come true. Happy birthday and congratulations, Lianza Marie Calma Baking. And in Canada, baking. Sabi ko po tayo pa ini pero excited la po, ne? Yes, very Wow, mika excited. election na po, detang king Central Luzon Media Association Pampanga Chapter. Excited la rin kaya katamong kakaluguran. Bakit? Akakit kaya king litrato, ing kaya katamong at sing malagun, eh. Yes. Metong niya po kareng may halal bayong officer sa puning CLMA Pampanga Chapter. Yes, Ending and of course, Jody Burr. Ayan, sinalikod kaya. Siyempre, bakit ang yakatama kayong malto at Sanken, incoming President, chapin ni Mark Allen Season, Executive Vice President, chapin ni Albert Lacanlale, Vice President for Broadcast, chapin ni Nino. Ang kaya katampong Vice President for Broadcast, ala pong aliwano, ang kaya katampag maragul, ang kaya katampia ka masanting ako ya kaya ni CLTV 36. Jody Boy! Kaya karagul mo na kumuhan, kabang po yung kaya katamong VP for Print, chapin ni Princess Claire Arcelas, VP for Social Media, chapin ni Joanne Manabat, kabang yung kaya katamo pong treasurera, magdalang pera, yamin po. Yes! Kaya katamo nga sing malago. Kaya katamo pong auditor. Kaya katamo pong koyang masanting mo naman ay Paulo G. Santos. Kabang director naman po, Arnel San Pedro, Beniginto, Ray Malig, Joe Salazar, ampoy Glendy Sembrano. Congratulations ka rin ba yung opisyalis. Talagang may anak law, membros na ba? Opisyalis na ng CLMA Pampanga Chapter. Bali po ka rin kaya katam talaban ng Bendig. So na ako pong may kapag-host din kasi talagang may bigla ko, misdan ko. Karing kaya katamong bisita ngening kaurasa na inin,
Uling lawen tala gelingan king pamanga pampangan din kaya katang bisita geni at sing Malagon. Nino ila pakilala mo la. Waring Exciting! akayabetan po kay kaya katawang programa, institusyonal na po talaga karasking karelang obra. Ako balo uli ning edad, talagang karasking karelang expertise king obra ne. Nung lagana siya pong daramdaman ni Jody Bar, lagana sa sabihan, yung kaya katawang resident historian ay Lolo Ray. Opo, ya pong metong kareng studio, kahit mo, cameraman tamo pong ausan pero syempre po ikaw po kayong CLTV ingaus tamo po karela visual journalist at bayo ya me pirmi kayong kilob uling metuan Ating makanta. Dati ya pong ay Jody Bar, malwa ya po kayong field ini, malwa ya pong kayabe da rin kaya katamong reporters, gagawang balita na numaning panahon. Yapi na po, alang aliwa, ingawsan ning Lolo Ray Bravo! Yan! And of course, baliyo po ini miyaya liwang istasyon po inga Penny Batana National at pagpasalamat tamo na yung kaya pong gelingan miras mo naman po kayong CLTV 36 yung kaya katampong Kabayan Art Consuelo. Yan! Naman, Pogi ng Kabayan. Akakit siya naman po rin kaya katang bisita lalo na po Lolo Ray, mga pakyak for the first time po kasi apin po yata yung mapamagumpisa na ning kayang pamag-artista uling mag-retire niya po dapat kasi niya pong August Uning siyempre, masagan niya pa kanong katawan, kaya katsuyo pakikikatamong studio. Siyempre, hindi po tayo Lolo, very simple. Ang ating programa naman araw-araw binibigyan natin ng pagkataon. Diyan tala pong maya pa oras na i-greet, i-shout out do rin buridang i-greet. Din karelang kapamilya, kakaluguran, followers, subscribers, sana po alalang akalingwan. Unahin na po natin si Kabayan Art sa kanyang mga pa-shoutout. Go ahead, Kabayan Art! Yan, siyempre ako yung pagpasalamat ko para sa inyong dalawa. Salamat sa oras na ginis nyo kami rito. Sinashoutout ko siyempre muna yung aking may bahay, si Lenlen. Wow! Yeah! Right. Aking mga anak, si Archie, si Risa May, si Udot, at si Tarok. Ayan. At siyempre, shoutout sa mga 31K followers ni Kabayan. Ay, siyempre, thank you very much, Kabayan. Napaka short and sweet ng kanyang mga pa-shoutout. Paano kaya yung susunod nating nagpapa-shoutout? Kasi po, Makakaabot kaya saan? bali Ang po kanyang kasi greetings. anyang panahon na pong ebang po yadan. Apin po itang meme, mansanas kang ebay. Kaya palagi ako mag-isa niya yung oras tamo kayong kaka-shoutout na. Kuya Ray, go ahead with your shoutouts and greetings. Uy, Nina! Dakal pong salamat sa inyong dalawa, sa pag-guest sa amin. Ang bigay niyo ng oras sa amin. Shoutout na rin ako sa mga anak ko. Si Adrian, Sino pa? si Nicole at si Abby. Ayan, yun lang. Tsaka yung mga kasamahan ko dito sa CLTV, yung nasa loob. Oy, yung mga kabatch mo, nakita ko nung isang araw, mga sa ka-schoolmate mo, sa ibatiin mo, mga kabatch Yung mo. mga batchmate ko sa St. Mary's, Baliwag, mga kasisenta. Yun na po. Sigurado ka bang yun lang, yung mga babatiin mo sa mga anak mo, baka may, yun lang. Yun lang talaga. Yun lang. Wala na iba. Yun lang yung Hello. naka-registra, ha? Yun lang Sa naka-registra. mga naging kaibigan ko, hello. Naging kaibigan. Kaibigan yun. Pero Jody Berne, para po sa ating mga manonood, siguro nagtataka sila bakit Tagalog natin kinakausap si Lolo Ray and Kuya Art. Sila po ay naging parte ng CLTV 36, despite na hindi sila Kapampangan, pero natuto na po silang, alam mong Kapampangan, Kuya Art. Greetings. Maya Pakabak. Alam mo na, diretso. Ikaw, Lo. Maya Paabak, Maya Paldo, dakal pong salamat. Kay Pero kayong pag sinasabi nila yon, medyo nawawala. Wala mo, kaya Nakapag-adapt na lang. Kasi malambat daw ang panahon, keting na maging talaga pag-obra ng CLTV 36 din ng andwa. Pero bulit akong balikan,
bayo la may kipagobra kenin bayo la linog kenin kaya tamong isasud. Nung karilla pa mo may kipagobra pa. Ayan, Tagalugan mo na. Yan. Mag-isip-isip na yung O lolo. yan, siyempre, unahin na natin siyempre yung mas bata. Kabayan, paano ka ba nagsimula sa larangan ng media, kabayan? Kaya nga po yung Jody, aking nalagawa. Nagsimula talaga ako sa trabaho. First job ko talaga is sa cable. Cable? Cable. Bali, technical din siya. So, almost 10 years ako doon. Tapos, nagkaroon ng problema yung company dahil nag-merge yung Sky and Home. So, nagkaroon ng retrenchment. At after nun, napunta na ako sa Inquirer. Philippine Daily Inquirer. So yun, nagsimula ako sa print. So nagkaroon ng production yung Inquirer. Nagkaroon ng TV, hinugot ako sa TV. Doon ko na-meet si Ma'am Tonet. Tapos, after ng Inquirer, napunta ako sa GMA 7. At after GMA 7, napunta ako ng Dubai. Doon na nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-anchor, makapag-host ng mga show sa TV channel doon. So, naging local artist tayo ng Dubai. Pogi kasi siya. Artist din pala to si kabayan. Tapos, Tapos, after ng Dubai, napunta naman tayo sa CNN Philippines. Tapos, after CNN Philippines, dito na. Yes! Yan, and si Kabayan Art, maluat minepong kaya ni pre-pandemic pa. Yes, Ne, correct. dudurot na kareng niyayaliw ang mga palyari king kaya Kanya, katamang probinsya. nung una ko nga makita si Kuya Art, akala ko talent ang ina-apply ni Kuya Art. Baka sipat siya, kalupan na po itang kahay, kalupan na nung mita siyang bagya. Dami Richard Gomez na. Yes. Napagkakamalan nga kami ration ka, no? Kuya, kapag nag-field tayo. Oy, naman kasiping mo, kutnan me, dyan na doon. Kumusta Lolo Ray! Hindi ko na itatanong kung ilang taon ka. Pero paano ka napasok sa media industry at naging cameraman along the way? Bali, actually, hindi talaga ako wala akong basic sa media industry. Galing kasi ang course ko, bali, management ako. So, ang unang work ko, nasa LRT. Then, nagka-problema ng LRT, that was 1990. Huwag ba mo lang sabihin yung mga Sinabi ko taon? Oo. Nalata eh. Buti hindi ko sinabi si Adan. Anyway, dito ang CLTV nagbigay sa akin talaga ng liwanag sa lahat. Nag-start ako ng cameraman dun sa Alakayan. Sa kabilang building pa nun. Ang camera namin nun, yung maliliit pa. Tapos by tape. Tapos, then, nung bandang nasa 20... Huwag na natin bigyan video. Pagkatapos ng ilang taon. Pag ilang taon, ko sa studio. So, tinuruan ako dito talaga ng yung mga galing ng national na talagang nandito. Sila nag-train sa akin. Ito low ang basic. Una, hindi low ang tawag sa akin eh. Dito? Hindi, Ray lang muna. Tapos nung yung mga, laging lolo na, sabi ko, okay lang tawagin akong lolo. At least, Ilang generasyon na. at least may apo na, yung anak ko, yan. Tinuturuan ni Lolo Ray. So, bali, Ray, tapos yung sunod na generasyon, Kuyang, tapos naging dito, lolo na. tapos ngayon Lolo. Tumawag sa akin lolo niya, tandaan ko si Anel. Siya unang tumawag sa akin ng lolo. Yung dating dito na nag-work dito. Oo. Tapos, paano ka napunta sa field? Nagpunta ako sa field, nung bali, ina-assign naman ako ng news cameraman. Nung medyo marunong na ako sa camera dito sa studio, dinala na ako sa field. Ang una kong kasama nun, si Aiselin David. Yun ang unang pareho kami baguhan, bago rin si Aiselin David dito. Unang coverage namin, yung aksidente sa Mexico, yung pumasok yung truck, natatanda ko. Ini-explain mo po. Baka kumakain yung mga natin. Nakasama ko na rin si Lolo Oo, Ray. yun, nakakasama ko din si... Ikaw, nakakaya kayo. Oo, nakasama ko na rin. Nakasama lahat po ng mga naging reporters, Si Herbie. anchor, host, mga Oo. nandito pa, mga wala Walang na, dito. naging cameraman. Ganun Yun, na ako sila katagal. Pero balikan ko lang si Kabayan. Kabayan, international ka, ne? Ay ba't miyaliwang iba-ibang trabaho, no? Miyaliwang obra yung telan mo.
pwede mo bang i-differentiate ano ba yung pagkakaiba, kabayan, nung trabaho sa international na media tsaka dito sa atin? Actually, Kuyang Jody, halos wala namang pagkakaiba eh. No, ang ano lang doon dahil nasa malayong lugar ka, nakakasama mo mga ibang lahi. So, halos parehas din lang naman yung trabaho, yung workflow. So, yun. So, halos wala namang pinagkaiba. Kaya, nung napunta ako din sa local, madali ko nang na-adapt. Kasi yung kultura, ganun din naman eh. So, halos wala rin namang pinagkaiba. Okay. International to Manila, and ngayon, nandito ka sa May Central Yes, Luzon. Yeah. tingnan mo, batang-bata pa rin si Oo. Kuya Art to, no? And syempre, bagong environment na naman, bagong atmosphere na naman. Palagay ko, nag-adjust ka muna sa lengguwahe. Pero work-wise, doon sa pagtatrabaho, syempre, mas malawak eh. Oo. Regional yung ano natin. Paano naman yung kwento mo doon? Dito, Kuyang Jody, Mama Jenna, no? Dito sa Pampanga, dito ko nakita talaga yung pagiging media ko talaga. Bakit? Bakit? Dito kasi nare-recognize ako ng mga taong nakakasalamuha ko, especially mga politicians, tapos yung mga nasa business sector. So nakikilala ako. Unlike doon nung nasa ibang network ako, nung nasa national ako, talagang nasa likod ka lang ng camera. So dito na-involve yung yung pagiging cameraman mo. Yes. Oo. Hindi ka lang nasa likod ng lente, Kuya? Talagang journalist na rin. Yes. Visual journalist na rin. So yun yung yun yung kaibahan ng CLTV 36. Talagang dito nakita ko yung pagiging ko talaga. Ika video journalist, hindi ka lang basta cameraman. Video journalist ka. Kinukwento mo sa pamamagitan ng yung mga video mo, yung istorya na pinapalabas mo. Pero Jody Byrne, Kuya Art, bago natin pasukin yung mga challenges ng trabaho ninyo, isa siguro sa mga dapat maintindihan ng mga gustong maging visual journalist na kagaya ninyo, ito kasi hindi ito ordinary work na 8 to 5, ganyan. Madalas nga dun sa mga okasyon na yung mga ordinary people ay nasa kanilang mga bahay, sa mga panahon ng disaster Yung na nasa mga bahay. bayan natin, nasa bahay sila. Correct. Tayo ay nasa Oras field. ng kalamidad, walang Yes. kalamidad, natutulog. Yung visual Tayo gising. Pero ano sinasabi ng pamilya ninyo? Kuya Art, paano ninyo pinaiintindi sa pamilya ninyo na hindi ordinaryo ang inyong trabaho? Yung first ma'am nung nasa Inquirer ako, halos hindi ko pa matanggap eh. Even may si Lelen, hindi niya rin matanggap. So nung nasa GMA ako, isang seminar yung natinan ko, sinabi nila na once na nandito ka sa field na to, isipin mo na pangalawang, pangalawa na lang yung pamilya mo, pangalawa na lang yung asawa mo. Priority mo na, first mo na yung trabaho mo. Kasi dito hindi uso ang holiday. Yes. Pag holiday, doon tayo may pasok. Pag Yes, may bagyo, doon tayo may pasok. So yun, pinaintindi ko kay Mrs. So sabi ko, pag may ganyan yung okasyon, pwede naman tayo the following day, doon natin celebrate. So yun, sa pagdaan ng paglipas ng panahon, nasanay na rin yung pamilya ko. Yes, kasi hindi lang siya trabaho eh. Talagang this is tawag dito, a responsibility na binigay natin yung sarili natin para sa mga tao at mga manonood natin. Ikaw, Lolo Ray, alam ko napasok ka, kahit hindi natin pwede sabihin, masasabi natin, napasok ka dito sa field na to. Batang-bata pa si Adrian. Ngayon, binata na. Hindi, ang CLTV, marami na ito tulong sa akin sa totoo lang. Lalo yung, kagaya ni Jones, yung mga nakakasama ko yun sa field, kagaya nyo. So, habang nasa likod ka ng camera, yung storyang binubuo nung reporter nyo. Kumbaga son, mag-iisip ka rin eh, ano ba ang dapat mong kunan, ano bang pwede mong hindi mo kilala yan. Pwede mong kunan. Pagkatapos, yun nga, hanggang ikaw rin sa sarili mo, magbubuo ka ng istorya mo na pwede nilang gamitin na hindi na sasabihin sa'yo, nasan yung kuha mong ganito? Ito yan. Pero naiintindihan naman ng mga nasa larawan yung sitwasyon mo kung bakit hindi mo sila kasama kasi bumubuo ka ng istorya sa isip mo. Saka yung naiintindihan na rin ng mga anak ko dahil gaya si Adrian, sabihin niya, Daddy, anong oras uwi mo? May pasok pala lang ngayon. Di ba, Sabado, di ba, holiday? Sabi ko, walang holiday. Pag holiday, doon nga yung karamihan ng trabaho. Kaya naiintindihan na nung anak ko na, Daddy, andito ka na ng ganitong oras. Sabi ko, gagabihin ako. Sabi ko ganyan. Ayun, naiintindihan na niya. Kaya,
Eh, sabi nga niya, nakikita kita pagkuhan. Oo, sabi ko, at least, Pero siguro, proud sila, lalo na sa social media ngayon, nakikita nila yung mga, nakikita na nila yung mga tao behind the scene. Ikaw, Kuya Art, nakapag-ano ka pa? Nakapag-vlog. Yan ba? Yung bang trabaho natin, nakapag-inspire din sa'yo para mag-vlog ka, maintindihan. Kasi nakikita content mo minsan yung trabaho natin eh. Actually, ma'am, malaking tulong yun no, nung nalalo na uso na itong social media. So yung pagiging yung video journalist ko, yung pagiging media ko, nakatulong doon sa trend ngayon ng social media. Kasi nagagamit ko yung trabaho natin doon sa mga ginagawa ko as a content creator. So malaking bagay din. Yes, at nakikita nila talaga yung actual na trabaho ninyo. Opo. Totoo po yan. May naburita kwento na, Lolo. Ray, balo mo na. Alay, wala ako sa kasi kaya kay programa ngayon. Malabot na din na ako rin gumakasingit ka nga sing malago, kay karel lang pisabyan ne. Pero kaya pa magbalik na rin kaya katamang programa ne, kaya betala pa mo rin din nga dua. Pakwento ta naman na laretang experiences da. Unforgettable coverage, pekamasayang coverage, and ano ba yung fulfillment na ahakwada at the end of the day, ne? Akit doret ang pipagalandal, ipapalabas laking television. Yan po yung kaya kayong pisabihan, kayong pamagbalik na po yung kaya kayong programang Odete Carol. Nanupata. Kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, mi papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga. Miss ng Consuelo, king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, mi papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. At magbalik po yung kaya kayong programang Nanupata, kaya betala pa mo rin po rin kaya katabong visual journalist Kenny. Kenny po kayong CLTV. Dito po nga atso kayong gulot na po na yung camera. Dong Ayel Benye po, yung kaya katamong iko, yung Paulo G. Santos. Maralas, babanggitan kayang partner ay Johnny Coronel, karing kayang video, kaya biya po dapat Kenny Johnny Coronel o nang sa sideline niya pong Jimmy Santos, karing pong aliwang Ikay, Kuya Henry, maluaya mo naman. Wow, maluaya mo naman. Siyempre, dito ang aliwata ang pangkayabe, Kenny, Ijo Alan Asuncion, mag-start sana ng cameraman yan. Ngeni, miyaliwano rin kayang training ng ikwa, ngeni, at suna king kilob na ning studio control room. Siyempre, minuna ang pang cameraman, kayabe mo naman, di for this guerra, itala kalingwan din, di Erwin, dakala po rin naging cameraman. Pero, inga, kakita mo kasi Kenny kayong CLTV, hindi nagtapos sa cameraman yung skills ninyo. Kuya Ray, from the studio to the field, iba-ibang skills din yung nag-open sa'yo. Ano pa yung ibang natutunan mo dito sa CLTV? Bali, nag-audio man ako dito sa CLTV. Tapos, doon din sa behind the sa harap ng camera, bale. Oo, nagtatawal din. Oo. Nagtatalent ka Sa pa. kwentong wagi kay Ma'am Sonia.
Yun, nagtatalent ako doon. At the same time, nagkakamera ka. At the same time, uma-acting ka. Yun ang magandang experience ko dito talaga. O ganun din palagay ko, si Kabayan, ganun din. May mga pagkakataon na ganun din. Oo, natatandaan ko yung parang yung sa show mo dati yun. So, Saka Father's Day special. Father's Day special, may tapos may commercial ka pa. yung mga commercial. So yun, malaking oportunidad yun para sa akin bilang isang cameraman din dito sa CLTV 36. Hindi ka lang cameraman. Hindi lang cameraman ang trabaho niyan. Yes. Dito. Pero ano yung siguro mahirap na naging trabaho mo, Lo, bilang isang visual journalist or cameraman, lalo na pag naka-field ka, sinong mahirap i-cover? Nakakapagod i-cover? Hindi, actually, hindi naman yung hirap na dun sa mismong reporter mo eh. Yung pupuntahan nyo. Kagaya nung natandaan ko ng Serbi, may nag-cover kami, kasama ko si Joe Asuncion, drive by bus. So, ang naghahalo sa'yo ron yung kaba. Kasama mo may mga pideya, tapos, syempre, alalay ka, hawak ka, ano ka din ng mic. So, ang mangyayari doon, yung kaba mo. Ano kaya, magkaputukan ba? O anong mangyari dito? Hanggang may madidinig ka na lang puputok. So, ang tendency mo nun talagang... Kailangan buhay ang isip mo. Oo, buhay ang isip mo. Yung mga baha, bagyo. Kahit umuulan, obligadong tumayo ka para tingnan mo yung may balita mo kung ano nangyayari sa labas. Kabayan, ikaw, ano yung parang masasabi mo na Challenging na ano. pinaka-challenging na na-cover mo na dito ka na sa may CLTV, dito sa ating region? Actually sir, halos lahat naman nung mga ginagawa ko dito, ginagawa natin dito, talagang challenging naman sa araw-araw eh. So sa akin, yung action, mas pabor sa akin yun eh, yung mga ganung ginagawa ko eh. Mga bagyo, ganyan, mga takbuhan dyan, o ano dyan. Mas okay sa akin yung pabor. Talagang ang ayaw ko lang talaga dito, kapag yung nagmo-mots ka, lalo na yung mots mo, yung mots mo, Kuya Jody, Ayaw magsalita. Oo. Ang dami mong paliwanag, tapos tututok mo yung mic, bigla kang tatalikuran. Yun yung minsan, hindi mo mapigilan yung sarili mo. Yung gano'n, yung mga tipong, pero yung trabaho per se na yung akit ka ng ganito sa mga katutubo doon, punta ka sa Baguio, punta ka sa okay sa akin yun. Mas gusto ng katawan ko yun. Yes. Actually, di ba, yung maririnig mo, yun yung mga fulfilling coverage na in action ka, pero nararanasan nyo yung gutom, Lo. Oo. Kasi meron hindi ka naman pwedeng... Halimbawa, kung nasa coverage, kagaya nun, natatandaan ko kami ni Rainier sa Zambales. Rainier Pawid, nasa ano na natin yun. Tapos, gutom ka na, pero nasa gitna kayo ng bundok. Hindi mo ngayon alam kung paano ka, siyempre, may dala kami isang candy, yun na lang. Ayan, minsan tatanungin niya, Lo, may candy ka ba yan? Eto, hati tayo, sabi ko gano'n. Pagbaba natin, saka tayo kumain. Pero kasama talaga yan. Oo, kasama yan. At least, Kasama sa trabaho makapagbigay ka ng magandang balita, magandang video sa kanila, makikita mo ng publiko na, ito pala nangyayari sa lugar na yun. Kasi kung tutusin, titingnan mo yung balita natin, Jody Bor, pinakamahaba na yung 3 hanggang 5 minuto. Pero yun, tinrabaho ninyo maghapon. Maghapon yan. Oo, and ano naman yung parang masasabi mo na most unforgettable coverage? Kabayan. Kasi talaga ako, Kuya Jody, Ma'am Jen, mas sporty ko talaga yung docu-style. Kaya nung gumawa kami ni Ma'am Jen, nung parang docu, yung Yes, okay. Ikaw nga palang kasama ko. Tsaka yung sa Pamarawan, yung kami ni Rainiel na dalawa lang kami, pero parang pag pinanood mo, parang isang buong production. Yes. Kahit kami ni Ma'am Jen, ganun din. So ilan lang kaming tumatrabaho nun. So yun yung mga siguro na hindi ko makakalimutan, yung mga docu na nagawa natin dito sa CLTV. Bakit? Sabi ko nga, di ba, na pag pinanood mo siya, parang isang buong production yung tumira. Pero hindi nila alam, isang cameraman lang yan, isang producer lang yan, na wala pang PA. So yun, so editor. So parang, di ba, parang, wow, nakaka-proud kasi kami lang yung gumawa niyan. Na kapag pinanood mo, parang isang buong team talaga na tumrabaho. Pero
bang pagkakataon ba, Kuya Art, na parang nadadala ka dun sa kino-cover mo? Yung, for example, kapag it's about poverty, makikita mo ang hirap, yung mga ganon. Paano mo hina-handle yung ganon? Bigla pala naglabas eto po, pabili pa ka. Hindi po ma'am, ito, kailan lang yun nung namatay yung, yung kasama natin sa Siposco. Kami yung tumakbo ni Liana doon. Naiyak talaga ako doon sa kwento ng bata kasi yun nga na parang nag-iisang anak lang siya tapos talagang mahal na mahal yung tatay niya. Mahal. So habang nagkukwento yung bata, umiiyak siya. Nakikita nung nanay, umiiyak na rin ako. So mababaw po yung luha ko pag may mga ganyang iyakan. So yung mga kwento na ganun, talagang nadadala ako. Ikaw, Lon, saan ka dinadala ng mga luha? Hindi, ang hindi ko makakalimutan, yung coverage ng election, yung kay Lenny. Nag-cover kami. Makikita mo yung mga tao sa karsada. Talagang, kumbaga yung sinpatya nila sa magkakaroon ka Ako yung ng kasama mo goosebumps. Oo. Kaya pag nakikita mo kung paano yung mga maliliit na lumalaban na ganito pagbabago, ganito natin. Yung naalala mo siguro, nung kabataan ko, ako'y nasa karsada din, may pinaglalaban nun. O parang nagbabalik sa akin yung nakaraan na ganito kami nun. Pinaglalaban mo yung talagang dapat na sa paniniwala mo na ganito. Yun, yung mga coverage na ganun, mga... Nabubuhay. Yung dating nasa dibdib. Kaya po Maralas Kanita, sabihan mi, 1896, anyang panahon ng revolusyon. At suna po kanta, Ray Bravo, metong nakaring makilaban kanita para kayong katimawan. Ning kaya katamong bansa. Pero, siyempre, pagod, minsan emotional, no? Yung ating all emotions, no? trabaho, Nagalit ka na rin lahat. siguro. May lungkot, may saya, disappointment, lahat ng klase ng emosyon. Pero hindi dapat manaig yun habang nagtatrabaho correct. ka. Ano ba yung fulfillment, kabayan, na at the end of the day, yung pinagpaguran mong lobas ka, nagmaneho ka, nagvideo ka, may nakausap ka, at the end of the day, makikita mo sa telebisyon, How do you feel? ito pala yung ginawa kong ngayong maghapon na ito. Anong pakiramdam? Anong klaseng fulfillment? Ayun, totoo ka dyan, Kuya Jody, no? Kahit even before nung nasa ibang network ako, every time na, tuwing hapon na pinapalabas yung balita, talagang inaabangan ko yung ginawa ko. Kasi once na napapanood mo siya on television talaga, grabe yung pakiramdam mo. Lalo na kapag yung ang istorya mo parang nakatulong ka doon sa kwento na yun. So yung malaking fulfillment yun para sa isang videographer. Alam mo, Jody Burr, what's good about our visual journalist, sina Kuya Johnny, lahat sila. Kapag gumagawa ka ng balita, hahanapin nila may shot ako ni Jody na kumakain. May shot ako ni Jody na tumatakbo. Hinahanap nila pag hindi nila nakikita sa kwento. Kasi part yun ng balita. So, yun ang nakakita kong kagandahan pa ng ating mga visual journalist na kasama natin. Pero bakit ganun yung sample? Jody kumakain. Jody tumatakbo. Ikaw, Kuya Ray, no? Sa tinagal-tagal mo dito sa CLTV, siyempre magtatagal ka pa rito. Ano yung parang nakikita mong rainbow after the rain dito sa pagtatrabaho mo as a visual journalist? Kasi iba yung kwento sa studio, iba yung kwento sa fieldwork. Ano mo? Hindi, yung sa fieldwork talaga, doon mo makikita yung, kagaya nga sinabi ni Art, na yung, meron doon yung damdamin ng mga tao, lalo pag ini-interview mo, doon mo makikita yung masaktan siya o masaya siya. Kumbaga sa kuwan, iba yung mahirap realidad ng buhay na hindi nakikita ng mga nanonood Halos ikaw lahat ang nakakakita nun, yung kinukunan mo, kukunan mo na video na eto si ganito na ganyan, na 11 o na ganito, na kulong. Ikaw lahat ang makakaalam nun. Habang kumukuha ka, nakikinig ka ron sa interview. Hindi naman lahat kasi yun mailalabas na ng buong buo So yun lang talagang pinakamaganda at pinakabuo, importante. Yun ang ilalabas nila. So yung ibang hindi na nadidinig ng mga nanonood,
ikaw ang halos ang nakaka-absorb mo. Yun, ang Oo, totoo. Pero, may sumesenyas na. Sige, siguro bilang panghuling katanungan, hindi ko alam kung panghuling tanong ba to or what. Kuya, ano yung lesson na natutunan mo sa pagiging visual journalist mo? Marami, ma'am, kasi yung isang pagkakataon, once lang yan eh. So kailangan mabilis ka. Yes. Mabilis yung mata mo, mabilis yung mo. Kailangan makunan mo yung yung part na yun. Oh, yes. Yun yung lesson doon. Bawal magsayang ng oras. Bawal magsayang ng oras. Bayan mo lang ng oras, Kuya Ray. How about you? Hindi, yung sa akin naman, yung kagaya sinabi ni Art nga na halos, kung maaari makunan mo lahat ng detalye. Kahit hindi magamit o mailabas sa kung biglang hanapin na nasan yung ganito, eto, meron ako. Kung baga ang istorya mo, halos buuin mo na sa isip mo kung i-anticipate mo na kung anong sasabihin ng istorya ng reporter mo o sino man, para at least meron kang mabuo nila kung ano. And bilang panghuli, sila yung nagdodokumento ng istorya. Alam mo yun, yung, kunwari, meron tayong mga personalities ngayon. Ay, nung 1997, na-cover natin yan. Hanapin mo pa, di ba? So, salamat sa inyong naging trabaho. Kuya Art and Kuya Yung, Lolo. alam ko yung medyo pinaka masakit na part ng trabaho ng cameraman. Alam ba, ano ba yun? Ano? Sige. Kapag hindi nila napindot yung record. Oo, totoo. At Totoo. pangalawa, kapag yung tape, nung may tape pa nasira. Oo, totoo. Okay? At yung pangatlo, dahil ngayon digital na, yung SD card is either naiwan sa office, nabaldog, nahulog, o nasira, nakorap, iiyak ang cameraman dahil uulitin. Actually, kidding aside, yung buhay media po kasi hindi simple. Actually, impong sabihan impas ko na po ning media, kanya pong Holy Week. Kasi karin lamo po makapatdaren transmitter. Karin mag-maintenance. So, data po nga lang duty, makapag-celebrate lang. Kasi minsan, dengaliwa, hanggang Pasko, magobrala, hanggang New Year, magobrala. Wala mo OFW na naman. Kaya tala po memenosan ding obra da rin kaya katamo pong visual journalist at rin nga ganagaw na pong atsuking gulot da rin balita at po pong Nga ng media workers. Nakasalamat Lolo Ray and Kabayan Art king kaya kayong pamakyabing ini. At ngayon na naman po, den pong komentong king kaya kayong question of the week, basantala. Antalo, paltoy na la. Nanong gagawan mo bang mulok ing bayong piping malang kingining kauran? Sabi na pong sekang esgera. Nakamamipi sa alina kang bayong malan pasibayo. Tutuging comment. Alang Cherry Rose, imbo, luglug kepa, bayo kepipian, gagamit kong wings powder. Wow, wings sana all. Wings powder, floral fresh, dita ka suka o aslam, tsaka ako napipian, kay bat luglug ko ulit. Makatatlo. Last, babad cooking surf, downy at tawas. Ay, karakal na ne. Pero palagi ako, effective yan. Sa uling siner na kaya kata mo. Next comment, please. Igraysel Marie Simbulan Nemi, ingagawan ko po bang mamawang kulob, didinan kay ngaslam, adwang teaspoon ng pang baking soda, potang pipyan ko. Tsaka kay sindi ing electric fan, tulid ko kay malan, tsaka kay patdan ing sulo, kasi pota akit ng dadyo Mario Simbulan, makasinding electric fan, makamanang ko, gastarol ko kay kuryente. Ana! Pabrenyo na yung marugo, batang langing malan. Wow. Ngayon naman po na nagkakatamong Kapampangan Word of the Day. Gabulan tayo po yung amanong siswan. Ay, ni. Daramdamang kepa, ni palang. Itak. Paot, machete. Machete. At may pa kayo ranking studio. Ano sinabi kayong palang? Na? Awa. Nino ka no? Tabalok pa brem mula. At Kaya kami kasi palabud. Kaya kami palang. Palang nga talaga. Apin laretang, apin deta retang, nanong aus ka retang, basta, karang miyayalawang party na ni Pampanga at yung tamong miyayalawang terms to. Alright. O yan, gabulan tayo mga manang siswan nga gamitin tayo po yung salitang palang. Itak.
Yes! Okay po, maraming salamat po kaya kayo nga na tinutok, Menalbe, komento, king kaya katamo pong live ngayon Aldo, and of course, thank you so much ka rin kaya katamong bisitang mga santing lalaki, ang magaling king karelang obra, Kuya Art and Lolo Ray. Ako po, ing kaya kayo nga Ching Malago, dyan alumbang parungaw. At ako naman po Jody Dizon Mercado, ikaw po yung kaya kayong talaso yung ating pusong Yes! Makabalin! So, maglibre ka. At ng kanyaman king Pampanga. Miss ng